Ilang beses niya akong itinaboy. Pinapahanap niya ako ng ibang makakasama sa buhay. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang James. At ito, ang aking secret file. Wala sa pamilya ko ang may alam na naa-attract ako sa both gender. Ika nga ng iba, pamintang buo. Una kong nakarelasyon ay babae na nagtagal lang ng halos buwan. Tapos, iba na naman ang girlfriend ko. Ganon ang nakasanayan ko nung nasa edad 21 hanggang 24. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko Pero madalas kong marinig sa mga tao na nakapaligid sa akin na gwapo raw ako. Hindi nga lang marunong mag-ayos. Ako kasi yung tipo ng tao na pag nasa komportableng relasyon na, hindi na ako nag-aayos masyado. Susuotin ko kung ano man ang mahila kong damit sa cabinet. Wala nang pakialamanan kung meron pang fashion sense. Year 2013. Meron akong nakilala sa isang dating app. Itago natin siya sa pangalang Sander. Profile niya noon ay picture ng babae. Nag-match kami. Na-attract ako dun sa picture ng babae. Tumagal ng halos 1 linggo ang usapan namin. Bago siya umamin na hindi talaga siya yung nasa profile pic. Aaminin ko, nung una, disappointed ako. Lalo na nung sinabi niyang bakla talaga siya. Siya yung tipo ng bakla na lalaki pa rin manamit, pero hindi nagkakagusto sa babae. Mainhin gumalaw. Sinusuyo niya ako noon. So, ang intensyon ko ay gumanti. Bala ko na sa oras na lumalim ang feelings niya sa akin, i-ghost ko na siya. Pero nagkamali ako. Ako ang nahulog sa sarili kong trap. Sa tuwing matatapos ang kwentuhan namin, kahit na alam kong nagpaalam siya na matulog, ay panay pa rin ng check sa phone ko, baka nag-chat siya. Para bang may something sa kanya na hindi kong ma-let go o hayaan na lang. Then napagdesisyonan naming magkita at may nangyari sa amin. That time, nasa stage pa ako na curious ako sa kung ano ba talagang gusto ko. Pero ang sabi ko sa sarili ko, wala namang masamang sumubok para mas makilala ko palalo ang sarili ko.
Then October 16, 2013 ay naging kami. Sa aming dalawa ni Sander, ako ang clingy. Ako ang attention seeker. Hindi ako mapakali. Kapag halos 1 oras wala pa siyang text o chat sa akin. Sa unang buwan na naging kami, sinubok niya ang pasensya ko. Nakiusap ako na puntahan siya sa bahay nila. Hindi pa pala alam ng pamilya niya na may partner na siya. Kaya patago kaming nagkikita. May takot din ako sa pamilya niya. DJ Rocky, bago ako pumunta sa kanila, nagpaalam na ako sa kanya. At sinabihan niya rin ako na antayin ang chat niya. Night shift siya. Baka raw tulog pa siya. Mag-antay lang daw ako sa tagpuan namin. Pero dahil sa kulit ko, tumuloy pa rin ako. Dumating ako sa tagpuan namin ng bandang 8:00 ng umaga kasi ang alam ko, 9:00 ng umaga, gising pa yun. Bala ko sana siyang isurprise. Pag nandun na ako, tsaka ako tatawag. Pero, ako ang nasurpresa. Tulog na siya. Alam ko na mahal naman niya ako. Pero paminsan, parang napapakwestiyon ako. Kasi, konting effort man lang mula sa end niya, hindi niya pa maibigay sa akin. Pero ganun talaga ang nagmamahal. Mag-aantay nang walang hinihiling na kapalit. Kung ikukumpara ko si Sander sa past relationship ko, ibang-iba siya. Napaka-matured na mag-isip at gumawa ng desisyon. At mas lalo ko siyang hinangaan. Mas lalo akong na-inlove. Maawiin siya, mapahayop man o tao. Pakiramdam ko, ako ang immature mag-isip. Lagi niya akong pinaalalahanan sa buhay na walang permanente. Dapat maging wise at maging sensitibo sa paligid. Na dapat ilagay ang sarili sa posisyon na alam ang priority. Tinatatak ko naman yun sa isipan ko. Pero parang pakiramdam ko, hindi ako secured. Sa tuwing anniversary namin, okay lang naman sa akin ang simple na selebrasyon. Kung san man siya nalilipat ng trabaho, nakasunod lang ako. Alam kong nakukulitan na siya sa akin. Minsan nga na nalipat siya sa may bandang south, sumama rin ako kasama niya. Trabaho ko nasa north. So uwian ako from north to south. At wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. Bakit raw ako tsumatsaga, bumiyahe ng ganun kalayo? Ang sagot ko, nagmamahal lang ako. Then, minsan, ang lakas ng ulan, hindi ko siya nasundo. Naglakad siya mula sa opisina nila papunta sa tinitirhan namin. Bigla niya akong ginising. Akala ko may emergency. Dali-dali kong sinuot ang damit ko at tsinelas. Nung nakalabas na ako ng gate, parang aligaga siya. Tinuro niya sa akin yung box na halos masira na dahil sa basa ng ulan. Nung nakalapit na kami, may kuting pala, nakapanganganak lang. Halos kasing laki lang ng isang cellphone na tinatawag na 3310. Kunot noo ako noon. Akala ko anong meron. Yun pala, may pakialam siya doon sa kuting na nandoon.
Ginawan ko ng pampainit yung mga kuting na yun na para bang sisiw. Inalagaan. At doon ko napatunayan na si Sander ay isang mabuting tao. Maraming beses na pinatunayan niya sa akin yun na iba siya mag-alaga sa mga taong mahal niya. Pero minsan, hindi ko rin maiwasang maisip, nasaan kaya yung akin? Pero pinipilit ko talaga ang sarili ko na makita at maramdaman yung pag-aalaga na meron itong taong to. Dahil okay naman siya eh. Masaya naman kami. At hindi ko akalain na aabot kami ng 8 taon. Hanggang sa dumating ang isang malaking pagsubok. Nagkaroon siya ng isang sakit na nakakahawa. Hindi ko alam kung paano niya nakuha yun. Ayoko na ring alamin. Ang nangyari na ay hindi na mababago. Bigla na lang siyang namayat. Madalas ang pagsusuka. Laging walang ganang kumain. Sabi ko sa kanya magpa-check up na kami bago lumala. Ang unang findings, may gastritis siya. Mataas ang acid sa katawan. Niresetahan siya pero walang nagbabago. Nagpabalik-balik ang lagnat niya. At nagkaroon na siya ng pneumonia. Hindi ko siya sinukuan, DJ Rocky. Ako ang nag-alaga sa kanya. At kahit nandoon ang pamilya niya, wala akong pakialam. Hanggang sa nakalabas na siya ng ospital. Akala namin okay na siya. Akala ko makakapag-travel na uli kami. Pero lahat ng yun ay akala lang pala. Biglang bumalik ang sakit niya. Ang taas ng lagnat niya. At bigla pa rin siyang namayat. Kinausap niya ako pagka-uwi ko galing trabaho. Grabe ang mga luha na nagmumula sa kanyang mga mata. Halos humalo na ito sa sipon niya. Hindi ko na rin masyadong maintindihan ang mga sinasabi niya. Kaya niyakap ko lang siya. At ipinangako kong hindi ko siya iiwan. Ilang beses niya akong itinaboy. Pinipilit niya akong maghanap ng ibang makakasama sa buhay. Pinapakawalan niya na raw ako. Ayaw niya raw na magstay ako sa kanya dahil pakiramdam niyang naaawa lang ako. DJ Rocky, nagpapasalamat ako. Nang dahil sa kakulitan ko, hindi ako pumayag. Naawa ako sa kanya, oo. Pero mas lamang ang pagmamahal ko sa kanya. And then dumating ang pandemya. Dahil nga sa sakit niya ay napag-usapan namin na hindi kami pwedeng magpa-vaccine. Dahil magkakakomplikasyon pa. Sa una, pinipilit niya ako magpabakuna at para naman daw yun sa akin. Pero hindi ako pumayag. Kung hindi siya magpapabakuna, hindi rin ako magpapabakuna. Hindi ako papayag na ako lang magiging zombie. Gusto ko parehas kami. Kaya kung ayaw niya, ayaw ko rin. March 26, 2021, kinailangan ko na umuwi ng probinsya. That time, nasa GCQ na ang buong Maynila. Hindi na ako nahirapang umuwi nang walang vaccine. Bago ako umalis papuntang airport, nagbibiruan pa kami. At doon ko uli nakita ang ngiti niya. At yung mga mata niya na parang nangungusap. Pati ang halakhak niya. Alam kong legit. Masarap yun sa pakiramdam, DJ Rocky, bago kami mag-LDR. Return flight ko sana April 14, 2021. Kaya lang, umabot sa halos 30,000 ang case ng COVID per day. At naiintindihan ko ang mga magulang ko kung bakit ayaw nila akong bumalik sa Maynila hanggat hindi bumababa ang cases.
Sa panahong yon, nagkakausap kami ni Sander through video call or chat. Nakikiusap siya noon na kung po pwede, bumalik na ako. Nalulungkot na raw siya. Naiiyak rin ako. Dahil alam kong mahirap ang pinagdaraanan niya. Sabi ko, antayin niya ako at babalik ako. Ibiniro ko pa nga na ibenta niya na lang yung ibang gamit ko at sasakyan ko para makatulong sa gastusin nila. 14 days before our 8th anniversary. October 3, 2021. Nasa biyahe ako kasama ang magulang ko papuntang bayan. Tawag ng tawag ang mama ni Sander sa akin, hindi ko masagot. Dahil hindi naman alam ng mga magulang ko na may partner ako. Hindi pa ako handa na mag-out sa mga magulang ko. Chinat ko si Sander. Ba't natawag ang mama niya kung may problema? Nagantay ako ng matagal, wala ako na-receive na reply. Hindi rin siya online. Nakapagtataka dahil usually mabilis siyang mag-reply. So yun na, tinawagan ko ang mama niya. At para akong tinakasan ng kaluluwa ko sa narinig kong sinabi ng mama niya. Hindi ko makakalimutan ng mga katagang. James, huwag ka mabibigla ha. Wala na si Sander. Iniwan na niya tayo. Carjack arrest. Sa loob ng banyo habang naliligo. Yun ang sabi ng mga magulang niya. Para akong robot na walang emosyon sa narinig ko, hindi ko maintindihan na para bang nabibingi na ako sa mga sumunod pang salitang binitiwan ng nanay niya. Pag-uwi ko, kinuha ko agad ang susi ng kotse ko, nagpaalam na makikipag-inuman ako. Sa oras na yun, nakisabay ang panahon sa akin. At sa bukid, bumaba ako at ibinuhos lahat ng sakit at luhang pinigilan ko ng ilang oras. Hindi ko alam kung paano ako babalik sa Maynila na hindi ko siya makikitang nasa loob ng kabaong. Hindi naman yun ang pangako namin sa isa't isa. Agad ako nag-book ng flight papuntang Maynila. Kahit alam kong hindi ako palulusutin sa airport na walang vaccine card. Pinilit ko. Magkaroon ako agad ng 2 dose. Pero hindi ako pinayagan. Hindi na ako makapag-isip ng panahon na yun. Tanging iyak at hingi lang ng tawad sa hangin ang kaya kong gawin. November 8, 2021 na ako nakabalik sa Maynila. Tinanong ko kung saan siya nilibing. Hindi ko man lang siya nakita sa lamay. Sa totoo lang, sobrang sakit pa rin hanggang ngayon ng lahat ng mga pangyayari. Na kahit umiyak pa ako ng buong taon, hindi na siya babangon uli. Na kahit sumigaw pa ako, hindi na niya ako maririnig. Mahirap. Pero kailangan ko magluksa at mabaon sa kalungkutan. Hanggang dito na lang po.